So yun no. So in today's video mga buddy, unboxing tayo, mag-review tayo ng ating bagong nabili na ZK MT21. Tingnan natin kung anong tunog nito mga buddy. No, so maraming gumagawa na nito, gumagamit ito sa mga DIY, no? So kayong nang nagdidiwa na DIY, try natin to para bago kayo bumili, no? So before you buy, panoorin niyo muna ang video na to at i-review natin to ngayon din, okay? So ayun na nga mga buddy, no? So nandito na, no? So MT21 mga buddy, no? So titingnan natin tong laman na to mga buddy. So yan, bago natin to i-review, bago natin i-sound check to, explain ko lang yung saglit na sa inyo, no? So ang ating ipa-drive niyan mga buddy, itong ating DIY na subwoofer, no? So meron din akong video nito mga buddy na L-ported na Tusundra, no? Sound check rin yun. So ito yung gagamitin natin mga buddy, L-ported, bali L-ported tong tatlo na to, no? Subwoofer na D6 at D8. Bali yung mga buddy, may video rin ako dito, panoorin nyo na lang kung hindi na nakapanood, no? Ito yung pa-drive natin mga buddy ngayon. Bali itong gawin nating woofer dalawa, no? Yung L-port, ito bali L-ported naman lahat to. So yung dalawa na yan ang gawin nating woofer, no? Tapos ito yung sa gitna yung subwoofer natin. So andito yan siya mga buddy, no? So yan, dalawang woofer tapos isang sub. So yung S subwoofer niya, no? So ano nga pala itong buddy, ang DC nito is supply nito is 12 volts hanggang 24 volts, no? Yan, hanggang 24 volts. So gagamitin natin mga buddy is 19 volts lang muna. Wala tayong 24 volts, hindi pa tayo nakabili, no? Nag-order tayo pero hindi pa dumating. So yan, JK M21 audio input, channel dalawa 5 amperes. Yan, 4 to 8, 15 to 100 watts. So accelerated Bluetooth na rin siya mga buddy, no? Subwoofer niya is 5.0 Bluetooth. Yan. So 100 watts yung subwoofer niya mga buddy, no? So tamang-tama ito. Subwoofer natin 100 watts Tusundra. Okay. So i-try natin to, i-connect lang natin to lahat. So sound check natin sa ating NCS para hindi tayo ma-copyright, no? So yan siya mga buddy, no? Time lapse lang tayo kasi mag-wiring tayo tapos set up tayo, okay? So yan mga buddy, no, nalagay na natin mga buddy, no. So yung left right na yan dito sa banda, tapos yung left naman dito banda, yung sa gitna yung S na may subwoofer dyan. So nilagyan natin ng tweeter yan, paninararil lang natin yan para may tweeter din tayo. So yan yung sub na ito yung sub natin, yung dalawa is woofer, ginawa natin woofer, no, tapos sub, tapos tweeter. So let's go na, ready to go. So pakisuot lang ng headset kapag mag-sound check tayo para maganda yung ratings ng comment natin, no? So okay na siya. So i-play na natin yung So yung frequency nga pala natin sa subwoofer ng audio is 55 lang. Lagyan natin ng 55, no? Tapos yung sa volume niya is full volume. Full volume yan. Tapos full na lahat yung dalawa. 3 volt tsaka bass full. Tsaka volume natin main. Ipo-full na natin. Yan. Tapos dito lang tayo sa yung lang, tapos yung natin is 80%. Yan, so naka 80% lang natin. Okay, so try na natin ngayon. Yan buddy, naka-set up na, no? So ready na siya mga buddy, no? Ang volume nga pala natin buddy is lagay ko sa 90%, no? Yung main volume natin ay 90%. So okay, try na natin, i-play na natin para mapakinggan na natin to. Close your eyes.
Close your eyes. So yun buddy, narinig natin no. So okay naman siya mga buddy, para sa akin okay na siya, 19 volts siya pero medyo sa konti pero okay naman siya. Pag nandito talaga kayo sa loob no, narinig nyo yung bass na medyo okay na. So okay naman, maliit lang siya mga buddy pero napakaganda, halimaw din pala nito no. So maraming bumili ito, maraming ito. So actually mga buddy, sa gamit natin na speaker mga buddy, isa to Broadway to, may video din ako ito, Broadway 6.5. Ito, yung dalawa na to, Broadway yan, 6.5 subwoofer. Tusundra Bass 801 subwoofer din. So yan, tapos yung box is L-ported lahat no. So gumagawa rin kasi tayo ng L-ported box. So yan lang mga buddy, review natin yung bass niya, okay naman. Yung niya, okay siya. So maganda din pala ito gamitin mga buddy. So pag nagbabala kayo bumili na ito, so siyempre parisan nyo ng subwoofer kasi design to sa subwoofer. May subwoofer siya, may frequency subwoofer volume. So design talaga siya sa subwoofer. Pag yung woofer lang dalawa na gamitin yung buddy, yung review ko sa inyo na CKM, ito, kukunin ko May review din ako nito mga buddy no. Na-review na rin natin tong maliit na to. So okay rin to mga buddy no. ZK502MT ito. So ito yung walang sub to mga buddy no. ZKM502. So walang sub to siya pero okay naman siya. Kung nagbabala kayo na may sub, so ito na, may sub siya. May frequency separate yung sub niya mga buddy no. Okay naman siya overall mga buddy, wala akong problema diyan no. Ported box natin, gusto niyo makita yung paggawa at saka review saka sound check, nandiyan yun sa video ko, panoorin nyo lang, scroll nyo lang, makita nyo rin doon. Okay, thank you so much sa pagpapanood. So please subscribe for more video mga buddy no. Gumagawa tayo ng mga ganito, mga repair tayo ng TV, radio, amplifier, especially sa mga audio mga buddy no, ang music, yan, speaker, gumagawa rin tayo ng L-ported box, kahit anong nagre-review tayo, nag-unboxing. So sana nga napadaan yan, please subscribe para naman gaganahan tayo mag-upload no. Thank you so much mga brad, peace yo, God bless, bye bye.